morning, everyone. Thank you, Sir Earl, for that kind introduction. And I would like to thank the Department of Education for inviting me and to be part of this season 2 of the Stronger from Home. And for today, we'll be giving you a very nice topic. This is stabilize your mental well-being while working from home. Before we start, here are the points of discussion. I'll be giving you the overview of mental health. No? Importante po ito. And then the link between bakit tayo nagkakaroon ng fatigue or tiredness, no? And yung work output and how it lead to error in accidents. And then the causes of fatigue, okay? At workplace, at lalo na, no? If we're working sa ating mga bahay, so it's home-based work fatigue. And then we'll be moving on to the tips to overcome yung exhaustion,
yung burnout and fatigue. And the last is the strategies to increase our productivity while we are working from home. Okay? So let's start by defining what is mental health. Okay? So mental health, according to the World Health Organization, it's a state of well-being which, ito una, no? An individual realizes his or her own abilities. So alam mo ang strength mo, alam mo rin yung weaknesses mo, no? Alam mo rin kung ano yung magiging passionate ka din, no? Alam mo rin kung anong kaya mong maging, no? And then the second one is to can cope with normal stresses of life. Madali man na assignment ba yan? Mahirap ba yan na project? Or katamtaman lang, saktong-sakto lang, no? Hindi tayo na pressure agad, no? Nagagawa pa rin natin ng tama yung mga challenges o tasks na bigay sa atin. Pangatlo, can work productively and fruitfully. Maski mahirap ang isang task na binigay, kayang-kaya pa rin natin, no? Umingiti pa rin tayo, nagagawa natin ng tama, at saka makakabuti para sa atin. At yung pang-apat, which is very important, no? It's able to make a contribution to his or her own community. So, volunteering, no? Isa rin po yan, no? Sa community nyo ay nagpapaganda rin ng mental health. So, ulitin ko po, no? 4 po yun, no? The first one is to realize his or own abilities, can cope with normal stresses of life, can work productively and fruitfully, and fourth, you could contribute to your community. Okay? Pero meron din mga nangyayari po, no, na pwedeng magkaroon ng stress. So ano ba itong stress? Well, according na naman sa World Health Organization, it's a non-specific response of our body to any demand for change. Or it's also a normal biological reaction to a potentially dangerous situation. So when we encounter some sudden na mga stresses of life, your brain floods with chemicals and hormones such as adrenaline and cortisol. Siguro maski ganun ka konti lang or hindi naman ka hirap, ay nasi-stress naman tayo, which is okay. No? It could improve our focus, improve our alertness. Siguro isang magandang halimbawa, kung magbe-birthday ang inyong nanay, syempre mag-iisip ka din, ano ibibigay ko kay nanay? No? Cake ba? Barbecue ba? Spaghetti ba? Syempre mag-iisip ka, no? Magbibigay ka ba o maghahanda ka? Syempre yung ibang tao natataranta. So that's also a part of stress. That's something also good. Okay? Merong iba naman ay mataas ang stress levels, no? Ang daming natambahan ng trabaho, planning, no? And it may lead to fatigue. Okay? So ano ba itong fatigue? So it is a condition characterized by a lessened capacity for work and reduce yung efficiency of accomplishment. Okay? Dahil sa feeling of weariness and tiredness. Okay? Parang hindi siya ma-relieve sa isang tulog, no? Isang magandang tulog hindi pa rin, no? And at saka baka marami din pressures na natutuklasan o na ginagawa. And according to a study, 1 in 3 employees report often feeling tired or having little energy. So madami din po ito, no? Almost 1/3. And sa mga taong merong fatigue, they lose about 5.6 hours of productive time per week. Pwedeng ayaw nilang magtrabaho, pwedeng nanonood na lang sila ng TV, pwede na lang po sila nagso-social media para lang po mawala lang po, matanggal lang iniisip po nila. So we could also slack off our time. No? Isa sa pinaka di maganda or negative consequence ng pagkakaroon ng fatigue, you could see that 3 in 10 workers have an accident, made a serious mistake, or felt exceptionally stressed as a result of tiredness. And 90% of accidents that occur in the workplace are due to human errors. Pwedeng kulang sa tulog. No? Ngayon pala nagmamaneho siya, nagkamali lang po kanyang pagliko o na
hindi niya nakita ang may kasalubong pala siya, no? Or pwede rin po sa kanilang workplaces na mali yung kanyang pag-input imbis na Juan de la Cruz, nailagay niya Juana de la Cruz. No? At ito ay baka maapektuhan dun sa grades, no? Baka mag-switch pa sila ng grades ng kanyang mga kaklase. Okay? So those could happen kung hindi rin natin naayos ng yung gantong mga scenarios. So what causes naman ang home-based work fatigue? At ito ay umuso dahil sa pandemya. Una is yung dun sa home setting po, no? Pwede kasi na poor lighting, no? Konti lang yung exposure or baka wala tayong masyadong araw sa loob ng bahay. Next, inadequate yung ventilation, lalo na kung napakainit, no? Parang hindi tayo ma-feel na nakakapagtrabaho ng tama. No? Lalo na kung mainit na mainit, pinagpapawisan tayo, lalo na nababasa na rin yung ating mga damit dahil sa pawis. Next is unergonomic furniture. Gumagamit lang tayo ng bangko o baka nandun lang tayo sa floor, nakikinig, na gumagawa ng trabaho. And madaming mga frequent distractions from domestic noise that may induce stress and strain. Ano po ito mga frequent distractions? Pwede yung pagtahol ng mga aso, yung mga manok tumitilaok, okay? O baka yung inyong kapitbahay sumisigaw, no? Ali, bumili ka na, o yung taho, no? Yun ang mga frequent distractions din natin kaya hindi tayo makapag-focus minsan. O baka yung iba, maririnig po nila may delivery para sa kanilang pagkain o delivery ng mga binili nila sa isa online. Susunod naman, the change of routine. Okay? Mga iba, hindi sila sanay nagtatrabaho sa umaga o sa hapon. Baka gusto nila i-move ang kanilang schedule ng gabi. No? So iba, gusto nila from fixed 8 hours work from office, they're working remotely as a significant change on one's routine. And when you change up your routine, you divert from the norm or yung usual mong lifestyle and then incorporating something different into your day that you typically would not. No? So this adds different workloads to our daily routine that may lead to fatigue. Kaya pagdating sa umaga, pakiramdam mo, pagod ka. Okay? Meron naman po ay yung less of the privacy. No? Meron kasi na ang mga kasama natin sa workplaces, merong itong domestic arrangement makes our employees feel vulnerable to online invasion like the video conferencing where the colleagues or sino man nanonood o sino man kasama dun sa virtual meeting can see your homes. No? Presence of other members at home can also intrude on the privacy of an employee. Isa siguro yung pagkita dun sa background po, no? Nakikita siguro na may taong nasa likod, no? Gumagalaw, no? Tumitingin. Siyempre nakaka-distract din po yun sa mga taong nagsasalita, no? Or napakaingay din po, no? Na hindi nyo napapakinggan ng tama yung ano yung mensahe na nagsasalita. Okay? Meron naman po ay yung social connection. Okay? Itong social distancing and isolation from the colleagues and friends have deprived them of the human connection and interaction that is important to their mental well-being. Hindi lang po ang mga guro po ang nami-miss na po na makipaghalubilo sa kanilang mga kapwa po nilang mga guro. Kasama na rin po dito ang mga estudyante, no? Na gusto rin nilang makausap, no? So ito yung nagiging problema rin natin, no? But we have to face the challenges, no? We have to view it as an opportunity, okay? That we could connect with them virtually, okay? So we have to improve our way of social skills. Paano ba natin sila makakausap ng tama? Are we going to just rely on puro mga lectures or baka gusto mo may interactive kind of setting para mag-improve din ang kanilang social skills and somehow improving the mental health aspect. Another is productivity. During this new normal, okay,
ang importante is yung creativity at innovation. Paano ka magsusulat, paano ka mag-drawing, paano mo ipapakita yung napakagandang project mo, no? And this creativity and innovation are essential in solving complex problems requiring high-performing collaboration with your colleagues o yung mga kasama nyo sa trabaho o sa mga estudyante, and are difficult to achieve when teammates work apart from each other. Minsan kasi parang ang hirap naman makahanap ng oras para mag-discuss ng isang project, no? Minsan parang mas gugustuhin mo na biglaan na lang yung meeting o biglaan na lang yung samahan para lang matuloy, no? Kasi kung ginawa ng iba na next week mag-meeting tayo, kailangan natin igawin itong project na to, kung hindi tayo papasa, no? May iba kung ginawa nila biglaan yung meeting, dun nagkakaroon ng lahat full attendance, no? At itong mga creativity and innovation, may humahadlang lang po itong virtual meetings natin o yung mga social media platforms natin, kasi hindi natin masabi ng tama sa isang pag-uusap sa isang virtual meetings, no? Mas gugustuhin natin nagkakaroon ng face-to-face interaction. Kaya creativity and innovation ay something na nahihirapan ng ibang tao. Isa naman po sa factor, no, is yung lower work-life balance. These are employees are working longer hours each day as the line between work and home blurs. Okay? Kung ikaw ay isang guro o isang nagtatrabaho, tapos andun kasi sa inyong bahay, may mga anak po kayo, may times talaga na gusto mo nakatutok ka lang sa inyong trabaho pero hindi nyo magawa dahil kinukulit ka ng inyong anak. Nay, pahingi po ng pagkain, kailangan ko ng snacks, gutom na ako. Siyempre, you're on a phone call, kayo nagpe-present, nakaka-disturb po yun. Isa rin nagpapastress po sa inyo po yun. And then there are times na hindi mo na alam kung ano ba yung tama, no? Kung 8 to 5 o'clock lang ba yung schedule ko? Or hanggang gabi dahil natambakan ka na ng trabaho, dahil puro household chores na nang nagagawa, no? This is one thing na nahihirapan ibang tao mag-adjust when they're working from home. That's why they have to develop this a good schedule. Okay? Isa na rin po ay kumausap sa inyong mga kasamaan sa bahay na itong oras na ito ay devoted sa aking trabaho. Kung emergency lang, kung kinakailangan lang, pwede, doon na lang ako tatawagin. Kung may delivery man ng pagkain o delivery man ng inyong item sa binili sa online e-commerce po, no? Kung pwede ikaw na lang kumuha. So parang ganun po, no? Para devoted din kayo sa isang work. Merong mga different types of fatigue. Okay? Unahin na muna natin yung acute fatigue. So acute fatigue results from short-term sleep loss or from short periods of heavy physical or mental work. Okay? Kung first time nyo lang po nag-bike, okay? Tapos 3 oras, nilakbay nyo po ang mga isang bundok o isang probinsya, no? Ramdam mo talaga ang pagod, no? Baka pagdating mo ng bahay, ayaw mo na munang gumalaw, gusto mo munang matulog. So yan ang isa pong acute fatigue. Paano naman kung mental work? Okay? Kung binigyan kayo ng 3 oras ng quiz o test, syempre mabigat-bigat po yan at hindi pala mali ang pagkaaral mo, hindi pala dun sa chapter na yan, talagang mabibigyan kayo ng a lot of stress and could lead to acute fatigue. Pero pagkatapos nun, parang gusto mo na muna magpahinga, ayaw mo munang manood, itutulog mo muna o kakain ka na lang para na matanggal lang yung pagod, no? But the next day, okay ka na, no? Back to normal na ang pakiramdam. Meron naman po ang chronic fatigue. Itong chronic fatigue, napakahaba po nito, no? Kaya tinawag na chronic kasi it's a constant, severe state of tiredness that is not relieved by rest. It is not relieved ng sleep. Okay? These are symptoms of chronic fatigue are similar to the flu, no? Sakitin, no?
inuubo, nilalagnat, masakit ang ulo. And this lasts longer than 6 months or 6 na buwan. That would already, ito po na indication, no? It would interfere with our certain activities in our work, in our homes, o paglabas lang sa social activities po, no? So that is chronic fatigue. Meron na namang isa pong very unique kind of fatigue. Ito po yung virtual meeting fatigues o yung tinatawag ng iba, Zoom fatigue. This refers to the exhaustion you feel after any kind of video call or conference. Alam ko nararamdaman nyo rin po yan, no? Na may Zoom fatigue at hindi nyo rin po ma-explain bakit nandito lang naman ako sa aking bahay. But ramdam ko yung pagod, no? Nakatutok lang naman ako sa TV o nakatutok lang ako sa laptop o sa aking smartphones, but ramdam ko pa rin ang pagkapagod. Merong mga factors why we are having virtual meetings fatigue. First is yung excessive amounts of close-up eye contact with highly intense na lighting. Okay? Pwede rin yung brightness of your smartphones, yung laptops, no? Isa rin nagkakos ng eye strain po yan. Bihira rin tayo nag-blink dahil sobrang tutok tayo sa mga gadgets. Pangalawa, itong mga video chats dramatically reduce our usual mobility. Nagiging sedentary po tayo. Dati, lakad tayo ng lakad sa ating paaralan, sa workplaces. Ngayon, nakaupo lang ako halos magdamag, no? Umaga, hapon, maski kumakain ako, nakaupo na rin, no? So, dito mapapansin mo na sakto naman pagkain ko, hindi na nga ako masyadong kumakain, pero ba't lumalaki pa ang tiyan ko? It's because of the sedentary lifestyle or hindi tayo masyadong gumagalaw. Okay? Next is seeing yourself during video chats constantly in real time is fatiguing. So, kung nakikita mo sa inyong sarili, no, parang gusto mo lagi nagpupulbos, very conscious ka sa inyong mukha, baka makita ka ng crush, makita ka ng inyong mga kung sino man po, no, parang you look better, medyo rin po yun, nakaka-fatigue din yun. And next is the cognitive load is much higher in video chats. Paano po nagkaroon ng cognitive load? Kasi we are faced with different challenges, we have faced with different triggers, okay? So, ano example? If you're using your laptops, madami sigurong nakabukas na mga internet na pages sa inyo. Nakabukas ang Facebook, nakabukas ang mga news, nakabukas ang ibang mga yung emails nyo o ano man po, no? Parang gusto mo ay nagmo-multitasking while you're listening here, no? So ito po ay cognitive load. At pakiramdam mo you are productive, pero pagdating ng mahapon, ramdam mo parang pagod ka, no? So that is cognitive load. Kung umabot naman to the state na talagang pagod at nawalan ka na ng gana, tinatawag na po itong burnout. Okay? So burnout means it's a state of emotional, physical, and mental exhaustion. So hindi lang mental po, no? Kasama ng emotions mo, yung physical aspect, no? That is caused by excessive and prolonged stress. Okay? So paano ba natin to ma-differentiate sa stress? Okay? Burnout, parang pareho lang naman to, no? So, I'll give an example, no? Sa stress, o binigyan ka ng project, tapos tapusin mo itong Biyernes. Ikaw kakabahan ka, no? Kasi make or break situation to. Kung hindi mo natapos to, baka hindi ka pumasa. So, ang gagawin mo ay mag-overreact ka, no? Ay, kailangan ko tapusin to, kailangan ko tapusin. Tapos you're overengaged. Anong kailangan natin gawin? Kailangan ba natin bumili ng Manila paper? Kailangan ba natin bumili ng cartolina? O pwede lang dun lang muna sa ating sa isang Word, no? O sa isang sa software, no? And this produces urgency and hyperactivity. Kasi binigla ka, no? Merong goal, no? Kung hindi mo gagawin to, pwedeng bumagsak ka. And after finishing your project, since 3 araw mo ginawa to, na halos konti lang ang tulog mo, you would feel there's a loss of energy after this submitting your project.
Sa mga iba, kung ginawa po ito ng paulit-ulit, natuwa siguro yung isang guro na parang, uy, gawin ko nga ulit to. Parang nagtataas ng creativity at saka ng sense of alertness and productivity. Yung may iba, baka it may lead to anxiety disorder, no? Na parang every time na may bibigay na project ng ganito, parang may konting kaba, no? And the primary damage of stress is physical kasi baka ma-exhaust po siya, no? And for people na hindi po nila nakayanan, na napakatagal, no? More than 6 months, na parang paulit-ulit naging chronic stress, it may somehow kill you prematurely, no? Through different negative health consequences. Sa burnout naman, kakaiba siya. Bigyan mo siya ng project, no? Kailangan mo to gawin. Ah, pero siguro, pakiramdam niya na, okay, sige, gawin mo. Parang wala siyang engagement, no? At hindi siya overreactive, no? And this one produces helplessness and hopelessness. And there's also a loss of motivation, ideas, and hope. Parang pakiramdam niya na, ay, hindi na lang, parang wala naman, hindi naman ako hindi naman makakatulong yan sa akin. Parang sakto na lang yan. And there's a detachment and depression that may happen. And the primary damage for this one is emotional aspect. Okay. And this makes life seem not worth living. Okay. So those are some of the differences of burnout and stress. We go on to the signs and symptoms naman po ng burnout. Let's start with the physical aspect. Okay. So physical aspect, okay, you feel tired and drained most of the time. Okay? Kaya gusto mo na lang matulog. Okay? May iba nakakaramdam ng sakit sa ulo or muscle pain, may neck pain, may shoulder pain, no? Parang gusto ko na muna magpahinga, ayoko muna magtrabaho. No? And there's a change in the appetite or sleeping habits. Okay? Yung iba, kakain na lang ng chips. Yung iba, mag-order na lang po ng napakaraming sago ng milk tea, no? At saka 100% ang sugar level. And yung iba, magpapahinga na lang ng hapon. Ngayon pala, natulugan na nila, no? 2 oras o 3 oras na sila natulog at na-move na ang kanilang sleeping time. Imbis na 10 o'clock ng gabi, na-move na ng 12 or 2 a.m. So, it could also have a factor, no? Na bakit tayo nagkakaroon ng burnout. And one of the signs and symptoms na gusto sana natin makorek is yung lowered immunity at frequent illnesses. Kung hindi maganda ang ating mental health, hindi rin maganda ang physical health natin, it could affect our immune system's functioning. Okay? Hindi baka sakitin po tayo, no? Sinisipon madalas, laging inuubo. Okay? Sa emotional aspect naman, there's a sense of failure and self-doubt. Parang pakiramdam, wala namang mangyayari yan. Kung ano na lang yung binigay ko, parang ganun pa rin. No? Next is detachment and feeling alone in the world. The third was negative yung outlook o cynical po sila. Pakiramdam po nila yung ginawa po nilang output ay hindi na makakatulong sa kanilang future. Okay? Pang-apat is feeling helplessness, trapped, and defeated. Number 5, the loss of motivation. Okay? Ayaw na nila magtrabaho, laging absent ng absent, o kung hindi, may presenteeism. Ang presenteeism, magta-time in na lang po, at kung during the work days or work hours, hindi na po yan gagalaw. No? Parang nakatungangan na lang, nagso-social media na lang, nanonood na lang po ng mga Korean TVs or series at saka movies. At pagkatapos ng kanilang trabaho, parang wala silang ginawa. No? And number 6, decrease of the satisfaction and the sense of accomplishment. Nawawala na lang ang kanilang goal sa kanilang life. Okay? Next naman, ang behavioral signs and symptoms. May withdrawal from the responsibilities. Okay? Kung meron tayong project, siya nang bahala dun, magaling naman siya. No? Ay, siya nang bahala dun. Ayoko naman makialam dyan, siya naman masusunod. No? Those are some behavioral signs. Withdrawing from responsibilities. They're isolating yourself from other people. Parang sasabihin na lang,
bigay mo na lang sa akin yung trabaho, tapos basta ayokong mag-engage sa meetings na yan, no? Gagawin ko na lang ng aking part. Tapos, no? Third is procrastinating and taking longer to get things done, no? Parang dapat due na siya next month, pero hindi ka kumikilos. Ang gagawin mo, 1 week before the due date, dun mo lang gagawin. Which is not right, no? Dun nagpapastress din tayo, no? Dun rin na nagsistress ang ibang tao dahil umiinit ang ulo mo, nagkakaroon ng mood changes kasi hindi maganda ang planning mo. Number 4, using of the foods, drugs, or alcohol to cope with our stresses or triggers po na yan. Siguro mga iba, kung naramdaman po nila na stress po sila, kakain na lang na po yan ng hapon o maski sa gabi, no? Isa po ay iinom po ng alak, no? Number 5, taking out your frustrations on others. Okay? Madalas may ganito po ang ibang tao, lalo na hindi lang sa kaibigan, no? Na naiirita, pwede rin sa kanilang mga magulang. Magtatanong lang ang kanilang magulang, parang balibag agad ang kanilang sagot. Okay? So, wag niyo po gagawin po 'yun, no? Wag niyo pong ibabato ang o i-displace ang inyong mga galit na siguro sa inyong trabaho, tapos ibibigay niyo sa inyong mga kasamahan niyo sa bahay o sa inyong matalik na kaibigan. Okay? And number 6 is keeping work or coming in late and leaving early. Okay? Dati, they're already showing up with early, on time sila. Ngayon, parang wala na silang kagana-gana magtrabaho, late na nga sila nag-virtual meetings, magla-login, hindi pa sila nag-engage sa activity. So, that's already a sign na baka burnout o baka may problema siguro po ito. No? Let's move on to the tips and strategies to overcome exhaustion, burnout, and fatigue. So, dito na tayo sa mga tips, ha? Unang-una, minimize your sleep loss. Ibig sabihin, bigyan niyo po ng importansya inyong tulog. Dahil sa itong working from home, studying from home, madami na tayong mga entertainment, no? Recreational activities. Nandito na ang ating smartphones, ang TV, nanonood na lang tayo magdamag. Kung nasimulan niyo po ang isang season 1 ng isang palabas, pwedeng Filipino, Korean o Western na mga TV series, ay tutuloy-tuloy po yan ng ibang tao hanggang alas 2. Mga iba hanggang alas 5 ng umaga po. No? Nawawalan na po yung kanilang disiplina o control na dapat 2 oras lang, 3 oras lang ang panonood ng TV series. Ngayon ay kailangan magdamag kasi pag gumaganda yung storya, no? Pagbitin pa lang po yung ending, parang gusto mo nang panoorin, no? At nawawala na yung sense of sleep, no? Studies say that we need at least 7 to 9 hours every day. O, nagagawa niyo po ba ito? 7 to 9 hours in a day? Kung masyadong mababa, okay, so when workers have slept for less than 5 hours before work, or when the workers have been awake for more than 16 hours, tumataas na ang chance ng kanilang mga mistakes, errors, at accidents. No? Lalo na ang mga taong nagmamaneho, no? Pabalik sa kanilang trabaho o sa kanilang bahay. No? Dito tumataas ang accident. So please do not take for granted ang sleep. No? Importante yan. Siguro, pwede nating halimbawa sa sleep ay parang smartphones natin. Diba sa smartphones natin may 100% charge tayo. So, paano po ang pag-charge nyo ng katawan nyo? Gagawin nyo lang ba 20 or 30% lang po ba? Siyempre, mas gusto-gustuin nyo po ay 100% recharge ka para for the next day, you could already work productively. Okay? So, huwag kakalimutan, no? Kung mag-charge kayo ng phone, dapat hindi nyo po gagalawin po yan. Ganun din sa sleep nyo po. Wala po kayong mga distractions, itutulog nyo po yan. Okay? So,
Pangalawa po, mga iba ay we're living in an urban setting. No? We have night shifts. Okay? Or mga ibang guro natin, mas prefer nila sa gabi, nagpe-prepare ng mga teaching plan. Okay? So, ano bang technique? Naps. No? Napping is a fatigue countermeasure and has been found to be effective for shift workers. And many researchers show that short naps improve both of the mood and performance. Siguro nakuha po natin din sa mga ninuno po natin, no, na magsisiesta tayo, maski ilang minuto lang, ay nakakapag boost ng mood natin at sa performance sa hapon. Okay? Sa mga nagsisiesta, siguro you could already share it to other people na effective siya, no? Sasabihin ng iba. And ang napping, may tinatawag ng power naps, mga 5 minutes okay na yan. Pero kung lumagpas kayo ng 30 minutes, okay, that could already affect your sleep. Kaya huwag kayo sa lagpas ng 30 minutes. Mga iba gagawin niya ng 1 oras, 2 oras, talagang baka naging tulog na po yan. Apektado inyong tulog sa gabi. Okay? So, make sure between 5 to 30 minutes lang po ang napping nyo. Okay? Ang susunod naman, we have to develop good sleeping habits. Okay? So, sa mga estudyante at saka tayo, no, we have to have a regular sleep and waking schedule to avoid the circadian disruption or yung ating body clock. Pumili na kayo ng sleeping time nyo. Pumili na kayo ng waking time nyo. Kung 7 to 9 hours of sleep po yan, i-count nyo na po yan. Kung sanay kayo 10 p.m. natutulog, okay? Dapat 6 a.m. sana, gising na po tayo. Okay? Huwag na sanang susobra ng 9 hours of sleep. Kasi pwede rin makaapekto sa ating physical aspect, no? Pwede mag-slow down ng ating metabolism. Okay? Next, reserve the bedroom for sleep and not for work. Okay? Iba, gagamitin nila yung laptops, no? Answer pa ng emails, no? Huwag po sana, no? Develop that control. Yung inyong mga work, no? Ilagay nyo lang po sa inyong mga lamesa, no? Ang inyong kama ay para sa tulog. Okay? Pangatlo, develop a comforting pre-sleep routine such as listening to radio, pwedeng manood sa YouTube, no? Or pwedeng magbasa ng libro na magre-relax, magre-reset ng ating mind. No? And avoid the frequent naps during the day. Kung marami po kayong naps, baka apektado ang sleeping time nyo and yung waking time. The other tip is do not use caffeine, alcohol, and cigarettes right after bedtime because they could affect your sleep timing and even your quality. Okay? Sa caffeine, siguro iba hindi nila alam yung mga milk tea, okay, may caffeine po yan. Okay? Kung ulong yan o black tea, ay mataas po yung caffeine, halos tumutumbas yan sa isang black tea. Okay? So, iba parang, bakit nagpapalpitate ako? Nag-milk tea lang naman ako. O bakit hindi ako makatulog? Dati parang 10 p.m. tulog na ako. Dahil check mo muna kung ano kinain mo o yung drinks mo. Baka it may affect your sleep. No? So, isa na po ang milk tea po dyan. Next is to make the bedroom quiet, totally dark, and comfortable. Kung meron lang pong araw, meron lang pong ilaw, very intense, lalo na yung white light. We call it the blue light po. Pero kung tinitingnan natin naman in our eyes is mukha namang white light, that could already delay the melatonin release. Kaya hindi tayo nakakatulog ng tama. And melatonin is responsible for initiating our sleep. Isa sa pinakamagandang gawin din to help in stabilizing your mental health is to get moving. Okay? Even a single 15-minute walk can give you an energy boost and the benefits increase with more frequent physical activity. So may iba, parang bored na sa kanilang mga bahay. No? Iba, maglalakad na lang sa labas. That's already a form of physical activity. You don't need to go to the gym para masabi mo nag-exercise ka. Paglabas mo ng bahay, nag-walk o naglalakad ka lang, nag-gardening ka na more than 15 minutes, that's already physical activity. So, you could already say, oh, may physical activity ako, nagbuhat ako ng inyong mga
boxes o yung mga paso ni nanay, that's already a physical activity. Okay? Ang recommendation for us to have an active lifestyle is 150 minutes in a week. So, ulitin ko, 150 minutes in a week para masabi mong active ang lifestyle mo. At if we would be breaking it down, that is 30 minutes in a day, 5 times in a week. So that's 30 minutes in a week, 5 times in a 5 times in a week. So it would help you with your increasing your productivity, decreasing your stress, and also sa physical health. No? Sa iba naman, ay we need to lose weight. No? Sa mga dumagdag ang mga timbang last year, ay kailangan na natin magbawas ng konti para to gain energy. Kasi excess weight can be exhausting. Okay? It puts extra strain on our heart, which makes you feel tired more often. Okay? Example lang po ito. Maglakad o umakyat ka ng stairs, 2 flights of stairs. Dati, no, parang kayang-kaya mo, no? Walang hingal. Pero yung sinubukan mo ng umakyat ng stairs, parang two flights pa lang, parang kinakapos na yung inyong hininga. So, ramdam po yan, no? Lalo kung tumaas ang timbang. So, try to lose weight, no? Ang pag-lose ng weight, wala pong perpektong plan, no? Walang perpektong diet, walang perpektong exercise. Kailangan dahan-dahanin mo at syempre dapat nag-enjoy ka rin sa kinakain at sa physical activity. Kung hindi ka nag-enjoy, parusa po yan. Okay? So, dapat pakonti-konti rin dapat at nag-enjoy ka. At doon nagiging maganda ang inyong weight loss journey at inyong better health, no? Isa pa pong tip is to cut out your caffeine. According to the Royal College of Psychiatrists, they recommend that anyone feeling tired should cut out the caffeine, feeling of fatigue, feeling of the burnout. It says the best way to do this is to gradually stop having all caffeine drinks over 3-week period. So, bawas-bawasan nyo po. Hindi lang ang kape, no? Kasama na po dito milk tea at sya mga energy drinks. Kung marami po kayong energy drinks sa isang araw at nararamdaman mo nagpapalpitate, ay hindi po maganda po yun. Too much of the caffeine na yun at affected din ang inyong sleep at inyong physical health. Okay? So, do not over work your body. Okay? Kung naramdaman na pagod, kailangan mo magpahinga. Okay? Another is drink less alcohol. So you sleep less deeply after drinking alcohol. Bakit, no? Bakit parang maganda naman yung tulog ko kung umiinom ako ng alak? Well, according to studies, ang alcohol would just initiate your sleep, no? Parang papaantukin ka lang. Pero pagdating ng tulog, deep sleep 'yan, hindi ka deep, no? Ang babaw ng tulog mo. Minsan pa siguro ihi ka ng ihi, no? At pagdating ng umaga, feeling mo parang pagod ka pa, no? So you need to cut down your alcohol before your bedtime. Okay? You'll get a better night's rest and have more energy if you would be drinking less of the alcohol. Okay? Isa pa, no? Na tip. Lalo na, napakainit ngayon. Drink more water for better energy. Kasi ang mild dehydration, ramdam mo na parang dry ang lips, dry yung tongue, mucosa. Feeling mo na pagod, feeling na ayaw mong gumalaw, feeling mo din na mainit ang ulo, no? O konting tanong lang, parang mainit ang ulo. So, mag-hydrate po kayo, uminom kayo ng tubig, uminom rin kayo ng anumang mga drinks na healthy. Pwedeng juice, fruit juices, buko, juice, anuman po na mag-hydrate po sa inyo. And wag niyo kakalimutan, no? You have to eat well. Malaking bagay po na kakain tayo ng napaka-sustansya po ng mga pagkain. Wag lang tayo kakain ng mga processed foods na may madaming added sugars for energy, ganun din sa mga maasin po, no? So, eating the natural whole foods can provide us with the boost and we need to keep us feeling light and energized. So,
hindi lang puro salad, no? Na masabi mong healthy o malusog at maging malusog. Yung mga ulam po natin, no? Na marami rin pong mga gulay, no? Kung sinigang na lulutuin niyo po tas marami po mga gulay, that's already a good and not a healthy food, no? Kung pinakbet, chop suey, lumpiang sariwa, o ano man po mga maraming masustansya pong mga pagkain o gulay, kainin niyo po yan, no? Hindi lang puro salad. O kung meron po kayong mga suggestions na mga pagkain na marami pong gulay, no? Ulam, pwede niyo po isulat o i-type niyo po sa chat, sa ating chat box, o i-comment niyo po sa Facebook po para makita rin ng ibang tao kung ano bang mga healthy Filipino foods. Importante po 'yun kasi mga iba, parang isipin mo na lang puro salad lang, no? Puro mga raw vegetables para lang maging healthy. Sa atin ay nagsimula po tayo ng marami pong mga healthy vegetables ang pagluluto. Tapos nilalagyan lang nila ng konting mga karne. So maybe you could share also sa ating Facebook page. Let's move on to the strategies to increase the productivity while working from home. Ito po importante, you have to make a schedule and stick to it. Meron kayong may planner kayo. Pwede kayong gumamit ng notebook. Okay? Isulat nyo po ano yung kailangan nyong gawin for this month. Bilugan nyo po anong importanting date. Okay? Sulat nyo din anong kailangan nyong gawin. Okay? And sa mga siguro digitally savvy or techie sila, gumamit po ng mga calendars na andun sa inyong mga Android phones or yung mga iOS phones nyo. Or pwede rin yung Google Calendar. No? I-tag nyo lang po yan at para malaman nyo din na, may schedule pala ako nito. At wag lang po ay yung due date ng isang project. Magtabi din kayo ng reminders. No? Yung reminders makakatulong sa inyo na, oo nga pala, meron akong project for next week. Kailangan ko na mag-start. No? Kailangan ko na mag-start na magsulat. Kailangan ko na impisahan. Isa pa po is to set ground rules with the people in your space. Okay? Kung meron kayong kailangan gawing essay, okay? At it requires creativity, okay? Sabihin siguro nyo sa inyong mga magulang, sa inyong kasamahan sa bahay, itong oras na to, kailangan ko talagang gawin yung aking project. Wala sana magsustorbo sa akin kasi kailangan ko itong matapos. Okay? When you say that, syempre mas gagaan yung pakiramdam at alam din nila na meron kang tatapusin. Kaysa magkukulong ka, ilalak mo yung door, no? Tapos ginagawa mo siya, tapos biglang kung nag-ingay sila, ay magagalit ka. Kasi hindi naman nila alam kung ano yung situation mo. So, have a good conversation din, no? And set some ground rules para iwas din ang pag-aaway. No? Baka makatulong pa nga sila para sa inyong project. No? Isa is don't hesitate to ask for what you need. Okay? Kung inyong kaibigan ay marunong po para mag-ayos ng isang virtual meeting, no? Marunong mag-ayos ng mga PowerPoint or anumang mga slides nyo, baka hingi kayo ng tulong. No? Kasi hindi naman lahat ay nakukuha lang sa search engine. No? Maski kumausap ka lang sa inyong kasamahan sa bahay, baka may sagot na sila. Tanong mo lang kung paano mag-sign in o sign up sa isang TikTok account, ay talagang engage sila. Tuturuan ka pa paano mag-download ng mga different na mga features, no? Or ano ba usong mga sayaw. So, ganun din siguro sa ating trabaho, no? Huwag kayo masyado magpapastress sa isang bagay na hindi mo naman alam. Lalo na kung bagong-bago ka lang sa isang trabaho, no? So, ask, no? Don't hesitate to ask. Kung hindi ka nagtatanong, mas lalong magpapastress sa inyo yan. Okay? So, magtanong. Okay? Be proactive. Susunod is keep a dedicated office space sa inyong bahay. Okay? Maglagay ng magandang lamesa o kung meron man o isang tabi lang, no? Na maganda yung may araw,
tapos konti lang yung distraction, yung ingay, no? May okay na upuan, doon ka magtatrabaho, doon ka makikinig, doon ka rin mag-aaral. At pakiramdam mo na ito yung safe spot mo, no? Kung nagawa mo yan, maganda rin yung inyong work and your productivity. Okay? Don't forget to socialize with your colleagues. Maski anumang mga platforms po na yan, ay kailangan nyo po, no? Mga gatherings, okay? We need to have both, we need to receive also both the good and the negative aspects then. Kasi if we just receive good feedbacks from our students, from our colleagues, parang kulang, no? Parang nagpapaano lang sa atin yan, no? It feels good. Pero paano mag-i-improve ka, no? Siyempre, madami ding mga exposures, madami ka ring nakikita na, mayroong mga bagong ways to present, no? May bagong ways to engage with your students, no? So, if merong negative aspect, do not feel na ba't ganito yung sinabi niya, no? Parang minasama niya yung sinabi ko, or parang it's very negative on you. No, no? Anything na negative or criticism, you should learn from it. Okay? Take it as a way to improve yourself. Okay? So, yung socialize aspect is also to improve your social skills, magkamustahan kayo. And the same thing is to get also kung ano ba yung mga ways to improve yourself, improve your teaching skills, and so on. Ito pa, no? Show up to meetings and be heard. Okay? Kadalasan, maaga nga tayo sa ating mga virtual meetings na tapos nakikinig lang tayo, naka-mute, naka-turn off yung video, okay? And patapos na yung meeting, wala tayong sinabi. So, ano yung point, no? Ano yung goal mo, no? Nakatulong ka ba sa virtual meeting? The reason why you're invited is to say something, no? Because it's a team effort. Kung sila lang nagsasalita, baka it's not a team effort, baka solo lang, no? Kaya nga team, kailangan mayroon ding output, meron ka rin ma-contribute. Okay? So show up to meetings and be heard. Okay? Isa naman po ay kung meron kayong mga oras, okay, look for training opportunities. Dito sa DepEd na Stronger from Homes, marami pong mga opportunities. It's not just for career advancement, meron din for your physical aspect, no? Meron mga Zumba, meron mga exercises. So take those opportunities, no? You would learn a lot and these are free. At kung gusto niyo naman po ng mga formal education, you could search online at siguro ang pinakamaganda rin at mga iba ay gusto nila ay kung lalabas sila ng ibang bansa or makatulong sa kanilang trabaho, mga iba nag-aaral ng ibang langwahe. Pwedeng Spanish, pwedeng Korean, o anumang language. Iba naman, gusto nila ma-enhance naman ang kanilang skills sa guitar, piano. Okay? Those are some opportunities din, no? Extracurricular activities. Isa naman po is kung gusto nila na mag-improve ang kanilang teaching skills, ay maghanap din sila kung ano yung ma-offer din sa online. Okay? You don't need to go to have a formal education kung gusto niyo lang po ay short term. No? Pero kung gusto niyo po makakatulong sa inyong career, you could have this formal educations. Okay? Isa rin po na mabawasan ang miscommunication is to over-communicate. Okay? When you mean over-communicate, set some reminders. Okay? Iba kasi na parang mag-email tayo, mga notifications, o sa isang message, sa isang chat, no? Madaming sa isang grupo din, tapos ang daming sinasabi, natatambakan po yung message mo na, kailangan may meeting tayo next 2 weeks. Ngayon pala, isang tao, hindi yan nakita po yun. So, develop these reminders to everyone. Pwede email nila o pwede i-reiterate sa isang chat group na, meron tayong meeting. Kasi iba,
natatambakan sa sobrang daming information, sa sobrang daming conversation sa isang chat, hindi na po nakikita ng ibang tao po yan. So, over-communicate. And reminders, no? Remind people. Next, and the last one is to balance your productivity with self-care. Kung meron po kayong mga problems at saka parang uh, na late na ang pagising, okay, you still have to freshen up. Kasi itong mga virtual meetings, nakikita talaga maski yung pinaka, siguro hindi nakikita during the face-to-face encounter. Ngayon sa virtual meetings, kitang-kita, maski tigyawat po o nunal, kitang-kita sa mukha, no? So, kung you have to make sure that you have to develop some self-care. It's a way to motivate us. It's also a way to boost our self-confidence. So make sure you have to develop this self-care, magpagupit kung pwede na po, no, lumabas, and develop this good work-life balance so that you would have a good or improve your productivity while you're working from home. So that ends my presentation. I hope you have learned something from this 1 hour mental health session.